repolyo, kalahati lang. Akin mo yung ano. Hindi lang. Yung sibuyas kamati. December nga yun. Di ba lolo ang nagaganap ang Christmas party ng mga Dalawang ikaw, estudyante? tatlo. Nasa 15 ano lang. Yung Christmas party? Oo, Christmas party. 37. At pa ako. 20 nga eh. Ikaw ang lima na. 5 sa 7, tag 7. Ocho. Taga 8. Hindi na Christmas party yun. Eh, kailangan na Christmas party bago magpasko. Baka naalala mo, pag naglalaro tayo dito. Wala na yun. Hindi na rin sa... Tatlo pang itlog sa 8. Ay, mga ito sila yung mabalik ako. Sabi yan. Wala ko muna. Ano eh? 24. 34 po? 24. 24. Siyempre. Pumunta nga, tali na nga doon sa karapos. Thank you. Ano sa'yo eh? Paano ba? Ang kakaibigan sa akin, wala ko naman gano'n. Dalawa po sa 8.